May mga araw ba na parang sobrang daming kailangang gawin? Lahat urgent, lahat importante. Pero sa gitna ng lahat ng to, may paalala si Jesus. Isa lang ang tunay na kailangan. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang konting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. July 20, 2025, ika-16th Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai para sa inyo, mga ka-Disciple. Ang Ebanghelyo ngayong linggo ay mula sa Lucas 10:38-42. Dumating si Jesus sa isang nayon at tinanggap siya sa bahay ni Martha at Maria. Si Maria, umupo sa paanan ni Jesus nakikinig. Si Martha, abalang-abala sa paghahanda. At dumating ang punto na nagreklamo si Martha kay Jesus, "Panginoon, wala ka bang pakialam? Paalalahanan mo naman si Maria na tumulong sa akin." Pero ang sagot ni Jesus, "Martha, Martha, maraming bagay ang bumabagabag sa iyo. Isa lang ang kailangan at pinili iyon ni Maria at hindi ito aalisin sa kanya." Mga ka-Disciple, minsan tayo si Martha. Sobrang busy, sobrang dami ng ginagawa, kahit para sa Diyos. Pero ang tanong, naandun pa ba si Jesus sa gitna ng ginagawa natin? Hindi masama ang pagiging masipag, pero ang paalala ng Panginoon, mas mahalaga ang presensya kaysa performance. Mas mahalaga ang makinig muna sa Kanya kaysa gumawa ng kung ano-ano nang hindi na tayo konektado sa Kanya. Sa mundo na sobrang ingay at sobrang daming gawain, piliin nating tumigil, makinig at manatili sa paanan ni Jesus. Mga ka-Disciple, ngayong linggong ito subukan nating maging si Maria, pumili ng mas mabuting bahagi sa bawat araw. At paalala ko, ang pinaka-importanting appointment mo ngayong linggo ay ang pakikinig sa Diyos. Huwag mong ipagpalit ang ugnayan sa Kanya sa kahit gaano ka busy na schedule. Araw-araw may gospel reflection para sa iyo, kaya follow mo na ako ka-Disciple, The Disciple Animation. Ako po si Brother Rai, be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless. See you!